Ang naurin ka pa ni ikaw ang ora. Ditayay. Oh. Ditayay sebenarnya tayo pati di kaya buwa uwa tanga u. Senwar. Amo ni karapana pa ni itaperan ka inka. Ipon na kaway may Butaritari. Na nakanuha na tayo. Kanya na po ko ataraw na ko imiyo amatan ka pa na ika. Tawa ang ora ke de takaragay. Puno nga ite sakarag may Butaritari. Nakatiyari kan kita po rin nakumaya yari tumanip. Nanatay tuwa ang kwari mo. Kung nakaya titawtaya ka pa esway lok. Yung ano Butaritari. Siya pa yung natitawtaya ka tuwa. Kaya kan. Ano man yung tuwa. Yari yari takatakaya iwa. Tiya suno yan. Yung ano Butaritari. Ako man yung pera rin na. Tumanin yung kan eh. Ito nga, ba't ito kanin mata. Aron nanon de tumanin yung ay. Tisa, pili ka ng tuwa. Nanatay nguyang kwa tuwa. Takauwan man yung pa. Ito nga, ba't tinikiriri. Ari tumanin yung ayo. Ngayon tisa swasbang kan eh. Kanan tuwa ang kana. Esen lo kumayon. Makin, Butaritari rin ka pen. Nakubikas. Aran teman apa ane kan itu tukan met, tinigiri, takauan. Takat tinuan mana apa kan itu ngah gua tiya katataw nga kanuan teman apa ay, ang ataan buah kay bukin tuwe. Aran waya urwa tu buah. Apun tan ako mana apa ay kay, na aran waya. Ang kan takapenen mana apa, ada takaw ay sinan ko na ana mana apa tuwe. Ay ngay era na kita mo na ipan ba kabubarangan na ara ngay ang kan kanuan to mo na ipan taan ka tirik taan karak ibukin tuwe na ngay ang kan na ko ataraw na ko imi pon ngay sina wayuan sibunan tong katinde to mo na ipayo kana imeteri sakaragin kaway ay tawari mo ina. Kanay mga meteri mo ina. Ay mga tawar na sinari mo ina. Aron de ito itan ako ti amita. Sinta kano kabubuarangan na. Ataan karag yon Butaritari. Nagyari kita karag isinan ko yan. Ang kanin puniyay na pati awaragin ako imi ito ay kapinan na awaragay. Tiriking kan. Ano nang pun ko atari kuya. Kan sunau kwaragin de tayay punte meme kan tapakya mebe ko ni karagin kaway ari atong agpa kangan semua metanakay ang kan nakangay wagin na kwarag yara na king ko wari ki ang kay tapon taraw oran de tapuan tapuno-puno aw tungona tamane payay era na gapa tingungun tapakya kain te teman eban dako imenantani mayo inan teman eban tapakya nantani mayo nuguna pe inan teman eban depong itu wana eta ko pa ko ang kanan akong tapakya ko na sungay pa iyan naman ako na ona me kay merawa ke on tip eta ko tapakya namaya kayo ang tip. Ayataw pa ko. Ayataw. Ay namaya kayo mero. Ang kanina nun te pakuari na po itari. Anaman ni kape na ikantari. Tapakyari mo na yung tip. Anaman ni kape na manin na ang tip. Tayo ito ko ng kan. Yakarawa na riyan ang nuno. Tapakya. Yan akong tatawa naman ng kan pakuari ka. Kanayo ginuno tuwa tapakya maisin ko na di ka nano ay hika ay kaara kay boko na sito men na di kaara kay boko na pa tinimya ka pen sinano ko na rika kan o eto ko pa ko tapakya iya kan pen menin na paurum tira ko na maro ko nunu wagin nan ay eto ko tapakya punikan nano ay kaara ken naron te to ko ina wadid tinimya ka pen kan giyong ako ay aso nga nagtatapag yan
Siguro nanom ka na kung anay ka na utin niya kapen yan. Ay, yata ko tapagyan kan. Yata tangra. Tinimiya kapen ito why? Ang kay aran buya. Tapagya, una ni unikay. Apa ko ni wirik. Ni yata po ito puno ya puwarikin kay. Itaraw. Ay nakuha na pang ito wari. Tapagya, tunununu. Ang kanayok. Sika na ni Pako at atang dia. Tinimiya kapen may bukon ko na nandun. Kanin detay na. Yata ko. Pako ano kong tapag eh. Kukunahan tawa umen nage. Tinaan inay age akatibugi matanda warawagi. Para nanon ang kan eh. Pako ayan naman ika. Ayari yata ko tapag eh. Nakatay. Ay nakaraw ng kan na dimetan tinay. Eto ko ra. Para age ang kwaro mo. Tiyay. Alimatan tinay. Ngayon rapi ako urang kaya. Rapi ako untapag eh. Gesa. Anak araw na, ayan ako nagkapakaibugin tinaninay. Gaya ko siyang kan na tapag ya. Tapunta araw na, no? Hapan na napanbuong kan. Tinaninay, hindi ka pepean, takaraw na diya siya. Ikaw araw kameta na, kametan tinay, tapag ya. Ayaw ko siya rikaki. Ayaw siya nga ko. Ayaw amen. Ito ko ko, no? Ayaw ko po, kanganga. Kura pa ko na ben tawa umen tangan. Apa kan tayo karikin tawa umen na ritiyawan, busya kaya ibuin ta pa. Tapag ya. Emang warang kan metan tiyaw ada tukuran. Emang kapakana ba bukin tepa. Kaya ko sa tapag ya, arurun tenan nawa. Apa nanti ke bebe ta karaw. Kan nita ko pako. Ayere gana pa o meniro. Kan emang kamani nga tuwari tapag ya. Pako. Kukunan tawa o men gisiba. Metenan kun nagayon tapakan. Eto ko, bako. Akame yung karaun. Anak karaun niyang kan, gisip. Ari ka po kaya bugin tapang kan, anak karaun. Bako, ari tamo anak karaun. Tapag eh. Langgi ka po kaya kugya, man, nagkikiyo ako sa bako. O apen na betigi perak. Naku araw. Yagirik. Ano men tapag eh, runi bako. Gano ko na aking kan, bako. Tumuan numagya. Ano maguna na ba tapag yan kan? Mga anak ko na ba nuno? Mga tinimiya ka ba ni maibo ko na na? Mga anay yan na ba tuwari? Pako pa kanan. Daday na. Ayata kung kan eh. Pako. Tapag yan. Kung na nagkakaya, amen na takabi na yung mga kayo ang tiyata. Pasinaway yan may ibugin na waraw. Naitap mo na, may metan na waraw. Ano ko, ita. Ari windibig. Ayata ko tapag yan. Nakataya. Ayari naman tapag ya, tamakaw. Tinungan tamakaw. Siya nagkarapayan na nabayin. Pako, titaw. Ganyan kaya man ang anwera ka na ko matanda waraw. Tapag ya, pako. Ay ka pa ka na naman, tapag yan ka ni wintipik. Ay suwa nga na makaw. Puro nerak. Panawiti ko ako na to. Mga anak ko nung kanta meron, no, mga kapaka nakauwan, ni men ang kanta pag yan. Ay, so nga ba na yung kulin dito na. Ay, situwan ang kanta na men, naripay na. Ito ko pa ko. Tumanga men na ako tako. Yakata na men ang kanta, tapag yan, ito makaw. Yang nga rin pa ko. Ito ko. Punyagi ko na birumakan na umen. Ito makaw. Umen nga ito. Nataya ka pa ko ay. Nakon tapag eh. Kung nano ko man yung windipig ang kasi suway may kay. Ay kita yang kan pa ko ari esan nera kana mo men tapag eh. Ayarang kaya maway ato ko tapag eh. Erang binumangan ako naman na dito taw. Yari ito wana men tuwari pa ko. Tapag eh tapag ari. Maway. Na kuwep kaya ka pa ka. Ari pili na beto tawari naman ito ko. Oy kakarag pa ko. Tapag eh. Yang amen. Tapag ito. Ari era kaya ari. Ari mo ni kapokaan ko windi. Ay ito ko. Pako. Apa kan miti ya. Ari iti anamen to wari tapag ito. Namakauro. Namakauro ito. Oh. Kanya ko nagip ako ang tumantay. Ito ko pako. Ay binumakaraw men eh. Ay kangan to kan kaya men. Para ano nga ng tapag ito. Ganyan naman tapag ari. Emang kasukay nung kanta meron. Emang aro ko'y windibig.
Ay mga ko na yemen. Tapos yan ako na naman na rin mo na erak. O pa ko ari ko nak. Yan na men ditaw. Ay mga way na ben nugir ka. Ay mga way na ko eh. Yan mga kapaka naman duwa tapos yan. O kagaya naman bakwari ditaw. Ay kaya sin mga erak ay takuwan. Makaura rin mo kanta na rin. Yata ko, tako wala ang amen nan. Ata ko, tapos. O ari erak may pura na ari. O pa kanimitiya. Ini mga bibit ang kanta bagay. Makauro. O makauro. Oh! Ito. Ay takatin mo ang kan are anang buhay. Are anaman tapake are takapen demon kapakagen ko ay mga ro ko windin. Ay mga ko na yaman. Itakatin mo antay na are yakapen. O are mga usay ka. Ay ito ko pa ko. Tapake ay kan nga ni binung makakamen ako. Ay nga ititaw. Ang kita mo ko. Ataw takapen ay. Ada mga maway na kuwep ya mga kapaka o ada mga kaurong kan dari ya pun kakogyo gina da men tapos nang ere nga mo ni kapaka demontay ya kakare gitu kware ya ko teramen na minaya o tapos o le mga ere gina pari mo pura nari apa kan mitiya na makaurong oh itu ya pa na nan kapaka angin kan na ito tapos nurang kay ko sen ko na kay wo tay tau kahit na anak ko nanog ang ngayon mo na ni Merag na nanduwarip ako kaya nang dabi na naman ay ika iyo kita pa kaya mga uta na benda kunan atin na kabe ni mga na benda ko ito na sunga po na rin ni unikay tapos kaya kanto na ako kura pa na akong tawa timen tingin mi ay pa na nan na ipo ko na wa dito yan na rin naman tapos kaya suwangi tinani yung matigiyagya ay kaya ngayon takasigi anak ko ata naman ito ako aring imi yes ano nagkanan na kuwari tapag yan ay anak ko nan ng kanan ay akawarang kaya sinan na nabang kay nanan na natin nakawari ay why ko na nakitin na yoyo girikaki ay so nga pa ko ano mga rin na ba na ingimi yan ang ating imi ay katututo ito ko pa ko yes yan kasi po ay itay ay mga kasiribuhay tayo. Nanganak ko na betapok yan. Ditay ng kanin kay mga okay. Oo. Yung mga, kasi na ba? Bako, yung mga man na bay, ay tingin niya kita ni May. Ditay ng kaya ako. Ay, tira ka na bepako man ay anay nagyari. Inanantikin ko ng tapak yan. Ay, kasi na bepako. Irin ako yung kinuway-way bepako. Ari ka ba bepako? Ay kasi po nga na kunan tapake ano musika ano kubeno ko te tapake ti kami ito po yero ko ay ang ay yauri nga ro na ri gitan yogi gak ay so nga po na rin yung unikay kang kunura to why ay dadu why imaw ay ta ko po na kung tapake ari unikay es po kami tandaga tete aso apo ngay karo ako ada takaw ada nga tukurari takanutin na di matutuan. Ina kon koreana mataong kan tapag yating ya. Ari bubura. Ay kapang-abukin. Ay ka din natiyo aring guys. Ay na kon nunong kan. Nunong wag na iko na nari. Itatanggihan ko Dako ari tinin ya kapen. Ay ari ko kona nang kan. Ay ida ni karapay na nununganan ni katige. Nanamu ya dito ko tukurari. Matawa tingin. Ayer na naging kain tayo kay patingnya luya igripas paingwan na naman taon tapag yari tingnya ari pun dapatan tingnya kaya na kung tinga po nga rin mo na kinta tayo yan tapag yan o ari mga utano ari yarik ni kain nimi yaki mani mo na mga tiko ko na ari ako sinaba yero ko tamana litan yung musiriki yan kape na no tapos yan, manikan ako na natin niya. O tapos yan, ya kita para. Ya katika na betin niya kape niya, ya kamen katauro ayang kuwari. Ayan na yan, napen ako na. Kangay, itan ako bakuha yan, muhan tapos yan. O ngay rin kagawa rin ego, tiniya kape niya hari. Ari tatang rin ko, ni may ako na yuwan. Ya kita para iya bako. Iri kagin na pen, ikapausan na tamatawari tingi. Tapos yan, ari po ninuri. Ay, ya karamatan na to ay ramatan.
Gaya tayo pwede kiro ay tapake, de pako irun tapake, ay akatigyan. Nang tigawin, de pako, away na may kay. May nang kang ating yan ang kapapag. Inatawa na ba mo inang kan, tapake. Yes, sarong, erik kakanaw. Inano na kasi kagiragan kan, pako. O yan na kain sila nga, tapake. O yan pa si Puy. Tungo na kain na sun, pako. Ipilin ako pako ang kan. O na iyang kan eh. Iyang wana kung tapay yari, mari agay pa ina. Ay eri ka pa tapay ako. Eh mangkasi kaya te tapake. Takauwantay. Ay mga pesipuy. Ayari, takatinungan kan nang gaya ako. Ako ay ang maguri na iyang panganayo sila kita katinungan ng ore kasuno na rik. Inemet. O, yakaman mo na pera patan. Nira no tapake. Ari te temuyari. Kaya kaman mo na patan na. Ay kaya siya. Ay mo sinabi te awari. Ay ako na nurang kay bugin tabi ako. Ari papa may na may ito may na no. Ay temon. Ay tatapuan. Ito kinana ko bugitong. Pamoy na no ang tapake. Ay pinida ka na bebe ako. Ay yari ginamit ang kan kaya kaya ito wawin ay. Ay na nga minting yari. Gesan ka. Ay pinida ko na ben ano kung na inagari. Ay rabu-rabu na ben tiki. Hindi na yan tiki. Tapake ay kita para. Yari mo inap. Ay aswang apuna. Unikay. Ako nurat yung amdan. Ay awari yan tiki. Ay tawa mangay. Nakakaragin kan tapake. Kuri ka nga hindi ka kanaw. Kuro ako. Panggapon nila kiti kunaway. Nakarawan kuro-kuri yan muna. Panakan na makain na daw. Ano po nung narunari tapag yan. Mepe ko. Kan na yakariking kan tapag yan. Maniunikay. Siya tan nga nagawong. Tapuan. Tapong ari mo yun. Ay, yatira kita ko. Panangugin ato na ari mo ni. O eta ko na kon tapake. Tapake. Nang punak. Au pirita lang ge. Ngana ko ro ya baw. Anakan ko. Nakan ko ni kape na mapain na apem ni kape. Esen mo siya na pirita ay. Ay mga tao tapake. Au pirita na ko yun. Ngana ko ro keiro. Ako ro ya baw kay. Anakan ko na manin na pen apem ni kape. Ngayon kaya sa kakaililipeng kay men, nagpako. Alay, kana si pakaitari ngayon kan, siya rin kayo ron, pako pa, na nga, muinta piritari. Kanang kaya nako, tapag yan, te, pako, aya kariki mo ninan, napuna rin ni Wirik, o ay kayo na siya. Pako uya, pako aun, ana siya. Kanang takarin mo nga rin pako uya, una ni ina uya. Kari ka na tapep. Pero kung ada takari mo ipuna na yun ako pake. Kari ka na rukya. O na ano yun. Takatiniman na siya rin asiya. Una na ikirapok. Kari ka tuwaw. Takapur. Kanan anong orang ka, nakamunong ka, paano diriginan. Kanan tapag yan. Ipunisok yung antarawan na dayay. Kinadayan. Ayan ako tamo ang kanan. Siguro na sinanatan nga nagawong. Yan buwarik kayo orang tatapuan ko tapuno. Ayan ako tamo. Napuna rin yung unikay. Ay akari ka nikimuwa. Yan tamo. Kane sinakaragin mo ang kane. Ano mo ni pakuwari mo ninan. Yapon takatakang kane. Pakuwa na sinay kay. Manapin na de are takari mo, peko na Asia, na Asia ada tepinan, una ni gerupok, ay akari ka tuwa takapure, tuwa utamani mo ninan, takapure ti ay ni, ay mang kira nasa ikay, abang ang bunog imo, inano, ayaw nga peko ari, ipikuko takapure doon tuwa, ano po naman ay tira kang kanya pa nang siting simunay kan, natamay, nasinay ba akari kira. O ay pilira ka na kung hanta mo. Tuwa takapure. Gaya pong takapure. Yanta mo. Ano mo anas? Tiyong. Gaya mga pilira ka rin ako yata. Nakauwan nas. Tiyaway.
mga piniragan ako nariyo tarik. Nakapenan na si tingo. Kaya ara kaya ay nuri ya tapok ya. Pada kami ano ko tapok ya. Kaya suwangi ya paano ako nagkatiti ayaws. Ita punta mo. Pangayama tapok yan kaya mga alikiray mo. Kaya arang kanin kaya kati ayaws tuwa wata ka pure. Ita punta mo. Nayak. Kaya karigang kan no amitay kaya kakila. Anak karimu ni itaya. Anak karimu ni itay na. Sa kapena mo karaginan tuwagi ay. Ni itaya ada takarimu karawa kaya na si dong tuwa wata ka pure. Ani itay na karawag na banaus tuwa na. Anak tapuwag ni yaw sa inay kay. Ang kanawagin na kawa tuwa wata ka pure. Ato mo pa ina siyare ni itaya. Yang nagre-ron tika. Ito at yung maraki. Ani tayo na rin tipina. Yang nagwakakan. Niya kaya tayo ni tayo. Di tayo nang kan eh. Kaya mga nakuntarayero karo eh kay. Kaya suwa-suwa ni tayo ni tetarin na ni tayo na. Paano anak ginus. Kaya ito ko ni tayo na. Niya kada silipak. Niyaws. Kaya ito ko ni tayo. Araruan nuki. Ano ko may iba kung naginutay kay. Yari ko na itay na, arit tipina. Muan ko pa na kung kero ko. Tara na ako sa karumuan na rin. Kinan ka pa ni takapuri. Painan ako sa pinanroy. Ngayon ako, tinay. Itay na. Yata yan ka na ba? Pakainiyak. Nukin ang kan, ayawan ako na. Inangin pa kaburi, meron. Itay na. Kan ete sina wagin ang kan ete tapok yan. Tapok yan kan nakaligi itamo. Na sina hindi kumuwi. Niging ka na akos ibu ko ni kain ka na akos atin naman ni kay amen kay nimen. Akos ni kumuwi. Is ka raw. Oruri ka kapatay na takapirin si Kiroy yon tamo. Aben na bentong mani. Si Kiroy ni kan nan aron sukun ni gumawa itamo aron si tapo may kasirupura yung mane nakimet dari itong ibuwak o auso o kakaya yakirik kan sinagiperang kan ni itay na ari yawan ako ari gayawan ako ni ibirin ako na mane na naingo ada nga mo na sintakapura na inano kaya so nga tayo na kunara nawan ako napunod ka kapuri ay meron. Kunawag mo yan ang pong patatayawan ni Mewag eh. Gikan daw ni itay na. Paita ka na yung iroun ang itay niya. Mga ruko-iroun manan na rin away. Nanatapon na tiyawain ko ada pun manan na rin bunya ni Maynan. Mga birilagi yan away. Yan tamo ang kayo. Mga susong atay na kunaro ay pong kunawag. Ito ko ni itay na. Napun ka to ka na no. Napun nga na to. Mga birilagi yang kan tiyong ada tanga temuan atakari mo. Kero ko na natapon na tiyong. Tayo na ko na bayaro. Ayaw pong itay. Ito ko na itay. Pag nakita biro, napuno nga na ito. Kaya rataan nung ora atakaragay kay. Paniniya itangiyan ka pa ni. Aro ko ni kumuwi. Diyan taraw. Ayan kan sa sinalita na ko ay. Enang kay pain kan ni itay na. Oye, tangin na. Oye, ayo tangin na. Isiwawa rake. Isiwawa ryo. Na waryo mo kang ay panatong aran sibong waray na no. Pakuha may nga napatamaw na tapapanaruke ananoy. Payagi meu, payamete ngayon. Ano niya tangin akong simulan ni itay. Yung mabi ako, yung mo niya panari mo. Ay, imang kakana nung na wait. Kakawang uri kita bugin ni pinipino. Ada na nun dada kay. Tayo kan ko gerik. Pare kay pa ni itay. Ayan yung na pa ni itay yon tan. Ay mga tang na bandaronan. Isiwawa rakin.
isi wa wario na wario mo ka ngai pana tungaran sibu arena no peko mai ngana peta me una te pepena ruke na noi payaki meu payamete ngayon nge ko ro watang ni tai nei aya ka buona bangkan di peko pa ya matauroi tangin sibu nei o io ka buona mai mone inano e dangi mai e te ka rongo ai ayo kan dangi ni peko ari sibu e ka bu e dangi mai on te pike e te iroun tu au me ta ka bure a bure mani gien na si e nei tai na me ari puri kina nona me a kanen me a pisina ko yung ni tai na dia ka buo kitang na mayroon si punari mo ari peko ay mga tangkan na takatinuan ni tai na isi wa warage isi wa wario na wario mo kang ay panatungaran si buwarena no peko may nga na batameo na tapepe na ruke na noy payaki meu payamete ngayon kanin ke ipenitangin ni tai nei na tapepe na ruke anang pilira ka paana na kon nikan na yon tari meta ko na pepe ko tawa na tapepe na ruke na ko yana ko ragimone ang ke na anoy pilira ka ni paya kanimet ayari ata wag na tapepe na ruke aya pilira ka na anoy ge pilira ka na anoy ay yati na pe wa ni tai na yona ta ay ka moranda da yai do kam kunan ko wa ba meten ti anoy takay pa nga kesuna ye suna panin wen ni tai na arti ang ate yod meng kanere ta kam nunura to te ko ere ke ano yo pe ni manga ari suna ari panin wen ni tai ye ti ni tai na ye me un kan ba re sta me mu mara ke ita ya ki kai pe no wen ay ta kuna ano sinong orai run su pum mai ai na pa yen no kero ko rai na ano yo ti ni tai no ya tang na pe ko ari supuna ya ginsi mani muere ngayon pay te beni katanga te buwi roi ani muni kaya ikakimoy kapeni oy tawi na tepepe mena rugia ika na kuha na ano'y pinaremeka iko na ko uwaro ko itaramane ita ko na ano'y ayan naman tarawa tayo ge bili na ano'y may yanta mo ayaw po ni bili lang na ben karo ko iro ko'y buwari kaya ariyalan ko titapuan ito puno-puno o ayaw kasukan na ariyan buwari ta ano na to tewa tinuma kaya kanin ngayon ang gero ayaw kata-kata kaya yon tenan kanetan nga nagkawang wari nasinta pa kaya ari karagin ng tumuantay ari sugui taraw yaya nang tapo ni miyakang kan tapuan ito puno-puno akang aron yan matuwaw ang kaya to nag nanapyan ilong temen na tiyan ay yun mesu me yan paraw ayo tangin ang kan tenan nagkawang wari nasinta pa kaya may umukay isi mene susu yani petau ite pono tiana ngamai tirani garo mai nuku sumangai panau ai tiana ngamai tirani garo miang suangai panau ai tiana ngamai tirani garo meyau suangai panau ai tiana ngamai tirani garo meyaking mairoun tuau metakapure apure mani kien na siya ni tai na meyari puri kinano na me pakatukuay na no ni merawa kapusi ko kao ko ni tai na makuwaro ko kemos kunan duwatan ng kao ayaw kasi tayo etarata puntinari yan buwari ariyan na ng wato puno ayan ura temen na tiyay niya etakatake yon tinan
Oye, mana nga may nanaw sa ano ko ina. Tayo na. Ay, ito po nga yay, para ya gini kong kipong. Sana kong teos. Ang kane, ay kain kane. Ano nga yung giyakarik. Takari mo, era nagbo meswa kikina. Kari mo ina, meswa tara-tara. Takatiniman, meswa kinikin. At pina, meswa tira. Amen na iya ko raga na mana ikay. Nasinte, tanan gawong, ganitay na. Kane yon, fuwari gitu mo, ada te puno-punong ko. Ya gitu kin, tinahan ako, tamo ni kapuri di. Takapuwa ka, ada tipipin tarawa, tipipin tamo, ada turo asun, tisiri-siri. Ayo bukin te, tisiri-siri ay. Takayari, kain sukwape are, ite yon, tamo. Ako rana, yun ka kibuwari. Tungang kayo, aran takayan, patuwa kira. Buwa ka, kaya kay. Kain tarawa, at tangin na ba na muna kaya ba? Kain tamo, at tangin na ba, tumuna kaya na ba? Ay ngayari, mama na kan, kain tarawa, naku tamo, nagapuri rin, takapuwa ka. Napun na kaya na bentamen niya ako nanugila tarawa. Kahit sininga kina, pero kain tamo. Nuriya kasuyan, di bibin tamo, at takain sininga, tapos ako. Ay na nun ikaw ay hindi yatayin mga naikay. Amang kakatayin kan, nakakawa. Nakata niya, ibukin ta ng kwarta mo. Ababa ka nagawa iya tari yari meswatirang. Ano metaw meswatirang? Nanandin metanin na rin akapanga-panga, akabaya na bento ko na. Ika na nanapari, nanandin metanin. Minakang anti-tikiti ka. Ilong meswatirang. Parang ka na yun ako na, punyo ka rin minat tinimetanin na rin na. Meswagi kino, meswagi tataro, meswagi nikin. Apun di nakawan kasi ako na tiga, ada pun nitingin talaga. Pada temataong kuating yan. Nanon na natay nuki atin mga kay. Agi kau, nakan ako nakawan to morning apong ito tayo na. Ay po na nanduwari na swati lang. Kaya gititi ko na. Ayan na ano, gapian niya, ada may yun to ha. Iyan na. Inanon tetapuari na yun ako, yay. Ero ko yung supo na tinmetanin ari. Baka nabila din ni wirik. Ano bunod ako. Ari bento ko rin. Ari meswat lang. Inanon na natin niyagin ni wirik imoni na no. Ayan o natin tinmetanin na na. Bento ko rin. Kati kayo bukin diring. Payagin na iris mo na. Anong buhay tayo na ko. Tayo naman niya kay. Kaso nga meswat lang. Meswat lang. Ka mo. Anong kaya ka meswat lang? Anang ka nga. Pari mo ina imuni na no. Yakuan ka na ko. Yawon meswa kikina. Arta ka mo ataw. Tapo na mo meswat lang. Urang kapian kayo ito ha. Ayan na lang ito mo meswat lang. Bayan ang kagili ka. Niyari na iwiri ka arabungi pa ako. Ari chupo na. Ito na giniyak. Inanon tapon meswat lang ari. Naku na. Kaya pa ka na pwede tingin tiyaws. Yontan. Lukupan ako ni iwiri. Getan ni kaki. Ada pun kinapa sih pun. Ada nasi ni tayo na. No kurigay kay. Ito ko meswa terang. Niya kanana umetaw ya kapaya kay. Ay pun ko kapaya ko katigay kay. No. Pantay yeri ni ko to boy. Ay kaya karoyan ako meto aswang. Kataruwa ka na yon to. Pun nagi ako nantik eh. Punamdigan ta kaning metaw. Pananantin metanan. Tawag mo na pun terang kay. Tani nga pa ko boy kan. Ada po ni wiring kan ipa ko. Meron akong tarakaya na po ko ni kay. Meron ako ipa ko ay pakatay. Meron ako nakalap ako. Yan pero nga. Ada po ni karagindan sa ikay. Karap ako po konti. Imo ni na. Yan ang rukop ako. May kangay ni wiring. Kana rukop ako nabusiya metaw. Eri kinanon na anay yung kan. Naswate lang. Tinong may. Ay karap ay po konti. Ay imo ni na. Yan ang rukop ako. Yaro ka na beto po eh. Ari point tuwarin may suot ka lang. Wirigi, yay ka nang mayrak. Kita o erak. Kita ko ni wirig. Kagya. Niyari ang bunin niya ang tapuay. Paipoin may suot ka lang. Ukunan ko kasi ako pa nakatunga tutan. Kita ko ni wirig. Punakya ka na ko. Erak. Yapusi ko. Napun ko kasi ako. Ang kanya tete na ko inari po na. Ang gibe ko kasi pumari. Nasuot ka lang. Ayari kay. Ini mo na nawa ito kaya.
Ito pinaka ano ko rago abi-abi ka ng kaway na kon tuwan mes wala lang. Awa nga, ari po kunti. Tete ko abi di. Masing na po ko na kan na. Ne, nakunan ka na Cebu. Yare, everything mes wala lang ayaro. Ay taka na kahit terapi ako. Ay tago ako. Tinabog ndo ko mo ikay. Pangairi mo na umetaw ay. Antay ririin ko. Ito ay ante so ko karawan lang. Puntaruwa ka na ikita. Sabi na puntirang ki. Ito ko mes wala lang. Ang giyabusi ko yung ako. Kunan ka rin ka umetaw. Gero bimetan mes wala lang. Ay terapi ako ay mina. Yon na ka na biyakunan ka ba nito umetaw. Ay asan mo win na simuna rin din. Bakit umetaw rin kaya na iya basi yari ikinip ako. Ito ko biyakuwa kakaya umetaw. Ito ko mes wala lang. Aki ay inaniya. Away yan ito ako kay aki. Away buwaw. Yang na bentang. Away nung ko. Yak yan. Aki ito ba ada umetaw ito. Ito ko biyakuwa. Pon na kaya ito umetaw rin kaya ako nandagay. Ay bubusi mes wala lang. Yabusi ko ariki. Yang ada ito ako ito. Pon na kaya mga ko. Ito umetaw ay sa may may ikid jam. Metaw. Nangan ko. Ito pa kabukin ang kan eh. Ako, ayan natin natawari. Ariting yari. Ay ko na kon, naswada lang. Timataway, ara na nansuang. Ara nga nakusuang ang bahay ni Kapen. Ay na penendik. Yari kira mo naswada lang, timatawari. Ay kaparamoy na no, ari penendik. Ay win siya na karapatan, adin lagi po kontari. Para tepetukan na imo. Ay aro ko rin to, amya karapan na kontari na rin. Tadi nabi tinatawari. O ay ito ko meswang kikina. Ayero ko siboro. Ina nga ipe ina ni metuwa to. To ka pa siya no. Away rak. Ano ko na yakaro rin tanong ang kawong ani itay na. Kan da ito ko pa kamsan nung orang ko ari ay tarin ni itay na rin ni itay. Ari ako aki itamo. Ni kan ne buna kain ko ba. Ay karika taningan nung orang. Ngaya amden nung kami taton takaragay kay pagitan ng kawong pagitan ng nora patangan ng kawong nasin tapake man yung kay ari puna ni tay taningan ni yung ora taningan ng ora nasin ni tay ari ako kita mo makaimbol nanon man ang andating manay taningan ng ora may tamo makakabutawan na tinikadidiyat ayaw mo te tera ni tay na ayera kin tatay nang kan yonta hindi tapo arita mo ay so nga sinanaring itay ne ito pa ko karagin na naku ayay tereng maripis no ari wana ayong may taraw para tan nga nung ora ano sa kaman nung virus ngayon paron tan nga nagawong atan nga nung ora yung ari may tamo to pa na re panay na sinitay na re mas wagi kinang kanapag dito avite ana ni itay no ngaya yung may tamo ay ito ko sinanari ni itay. Puna nga yan ka, karimuan, bisin ako yung meron. Niya ako na naman na ako, takakarirali. Nakapunta na ba nga natin ni kanila ginawa ni meron? Ay pa ka rin na naman, ay lagi ibuwari ka ito puno itapunta raw ikay. Kaya ko, ay ito takakaroon natin yung mga nakay. Anang bong hindi tayo na. Ay bitin na siya na ni itay na. Naku may bakam na amarak. Ay ara na dito yaring ka naman na siya kain tarawan na. Ito nang anong ora. Ada pun nasin karumon. Ada di yari ina na kunan na pare ake. Ake kain dari kan. Ito ano korak, pasi ano korak yari megi tayo ni tain. Ya pun di dari kan ayaws. Awa mara kan ay tari na nako. Ito ni kagin ni tain. No. Ya pun man ako nugam korak. Ang ayan ano. Ada titi na banan ako nan. Mga tani kagin ni tain. Where no? Kung ngenge. Minangari titi ay tanang nung ora. Kaya ngari ay tara wina ni iri ay yogi metan ni tay na kumain. Ay mga tani kagin taray. Pangayuri nga win tarinari. Narangarang win tarinari tam. Ari ni tay ari ti ako. Ay ta kung nantay am ka. Ato ngaran tanan. Pasinam ni tay. Kapara uri. Ay kanano ngarang kiyo ay metan puwes no kan bakonging. Sino kami? Pwede ginamen win dito. Ya, pasi tapos na win. Tadi nari kita. Ay iro ay yang kan. Kan ya kata niya yung kan na tayo ng mga negay. Di akakaw.
kan di metawaran ng suang ari iroun maswat lang iroun kan tanengan nongoran rabu niya yobe maswag kina itapunto maswat tara inu ko maswag kinikin ara karumon maswat lang ang ayara bunian tinay ayata kung kan maswat lang nakon tanengan nongora unora tinataway nakapeto kaway yakapara rin mintin metahanin na na ayakabe nan suang ay suang na tinatawari kung ano kung katikati kari yagi amamarak gabi rin ako ng suang ayapon katika na bati kari yakasika na bat maswat lang yakari na nuntua kape nang tanika kita rin nagaki tara na nuntua o apon sila giro yakangan tiki kunan maswat lang di kaya yagi amamarak hindi mataw yung mga kanakuna kung ako nagkatikati kari yagi amamarak na ibig na ako ng suang kakay bukon tanani kaya dik makachiki ano na nuntua yakaya kakaroon mo yan maswat kikina swat lang tara na tao yakasaway ay rigiyan mataw o nga kanon aga aran naman tawan nan suang yes bukas yang kira ka may kinip ako ading gito po na worry nan kamay usan ako kaya ano kung sinayang kan na rin itay na at may yari tangan kaun ako ka at tumatawari kan nakangay may tangan kaun ako sinay ngay kam nang kukakain taraw pa ito sisiningan ginapa kain taraw ang anaro ko itamo yakapere yang kan turo ni ire sinayari tumuanro yan tamo ayaren manen aren naing tingo tumuanro taka uanro tiawai taka tenua tiaw kapene arun tarin ako ada pun sibuni tiaw ni ang kan nitanan kaong ore tamaya ada mo ni kumawe adi yesen karangin nan tumonta ya di minay tamo mga kapene aru yang kan nito warin tangan kau ayo manangami ante pangge kan meswagi kina ampai tari ge meswatara tara ampai temani apa ge meswagi gen ampai kakayan ni kumaw aban tanong ko aray kay nayo mo wala ka ba niya on tamo na ko ya mari ay swagi kam nakakayang kan na mano ani kumaw akam nakaidian ako taraw ya sero ya rin naman o de ya po itayin pa kari ng tamo gero ko itamo ako ta ya kanin kinayan taraw ari ta para taraw o ya tirang arang akabubuar kaya arang kanin kinayan taraw ano orang na itamo mga arong ko na pa kain taraw ay ganyan suko maswatirang nasi irid taningan nung ora pati sa koko kadurong nung nakon taningan kawong ayari ano ay nako tuwari o ya tarak hidaman kain tuakan tiniman yan kabungan na kita dengan orang kapun kain tam ya dia apa kana betul mo te tuana tuwa tiniman kain ya ta ko tuwari di tam kan na puyon to mondu namo ang ti taro ita ko meswo gina angge pa apam tiap merumi ene te ke puturai ay ako gena no ti tamo ari ati ko konan kakara kina nakon meswag kina pangkat ne pa ina tari meswag kina kinapati ka tira ato ko meswag kina kasi kaya pati ting ito ko tita mo ari tingo ni ka nga may to kayo na zumi di bibintam ngata kan sining pangana sa tingo ari ang nadasu ya kain tano meswag kina mga tao kasi kaya pati anong kaya kasi ka ginagawa punting mga mitay kan nakangay maswagi kina naku na namatawari yana na matawo na suang ay suang kung na ako nakakaya ti amoy niya ben mo de pekoy mo nina ako nakatiket ti amoy mawan ang kaya kanako ay tanginat o ayo tangina kuna irate an piante siya kikina ni kapupa kanta maruay na nun tinamo ya irio ya irake ya piko yon tari pararanti kapyo sila kaya tamo yaki puo yaki tapio yaki mamete pa puno tai puno tau puno tanten tapakea ngaya puno tau puno tanten nare wa yaki puo yaki tapio yaki mani ngao ngai mo sikunan naswagi kinay ay tingana bete amu ini ay kasi kiana ba
Naswagi na ako na kumawan. Ay kakaring na kundi tamo ari. Pari akatina te katian ngai. Kinapati katira. Ata ko di tamo ari. Kasi kya pati mo. Ito ko naswagi kina. Tingon ka nga na to kayo na zoom di bibin taraw. Kasi kya pati mo. Parang ngayon tiniman no ngayon na betiniman. Gaya kasi kaya lagi meron na yung ari ay siya kiting. Pa iwan tini metaumina ari num. Pa ayo bugina. Ni may yan no kita taraw. Ayan sungan pa nakati. Ako pa ko kain tamo abi. Gaya siya kiting o pa iti mo ini. Adera ayaw ang na taso yi. Kapag si kunaki. Ay si patataye mo kunaki kain tamo. Ore kaya suyan di bibintaraw. O kapisin ako gawin ngay. Pero asini-sini o tarara. Sumsumita. Kain tamo mo ito ko pa ko yon tabuk. Maki metanwin tep. Tara. Antay wana ari buwari. Yes ya na. Ya kunaki tamo. Nangapen eru yatin mani. Kapag ari ito ka na. Ayari mes wagi kina. Iteka na ro. Ay mga anakong takawuan ro. Ano di away. Pero ko tuwari. May tamo. May yakan silingan na. Ayaw puntahan po yung kami may taraw. Akakarag kaya takawuan. Punta kaya kain taraw. Ako na silingan tumuan. May sibang kami. Ito menda mo. Magkakatita mo. Ay mga anak diyan ka naman. Ano mes wagi kina. Kami mo pa pamilya. Ayan ngay. Kaya ito kaya na naman tuwari tita mo. Ang gite ko kunan ya kasi kaya na ito. Kinapati ka tira. Mas wag kina. Kasi kaya pati away. Tiaway ni ka nga mena to kayo na sumiti pipinta mo. Kasi kaya pati away. Ari kasi ka nga nga arapon tiaway. Nangamtayin ka. Ana tayo tuwari. Mas wag kina. Ito mas wag kina ako nansuwang. Kunan na ko ni kakayat. Tapapaan po po yes po may muni na. Yapan pa ko. Ako na kaptige pa na nakasike para siya naging ay ngay ito siya naging roan tumoy mo to ani. Gaya na ko nan suang ato ay bilin na hindi ang kanil na naus muni na. Ato ay yes po may na men ay ate kana. Ya kasike na. Kinapati ka tira. Ato war na di tamo. Kasike pati away. Parang game mo mara kay mga sakit away. Ito mo na zogi kina. Tiaway ni ka nga men to kayo na zoom di bibintaraw. Kasike pati away. Ang game mo mara to ba ay ibu. Kami yasumi. Yan ang mga anak ko suya. Ang mga pena na bensin nga. Kaya nang kapisin ako. Ari punta karagin din siya ikay. Kasuay no kami tangkay. Ang mga tako kain. Tama. Yes, yaron. Ay tako huwari matiari. Yan ang ari apenin. Njumsum raray. Ang tari o kapisin ako. Rarana suya. Kapakatin mo. Takatin mo. Nasuwagi kinataya ka na ro. Ari takawan ro. Ayan ako ng mga kabaka. Takatin mo ro. Ari tiyong. Kaya ko kayo ay makatin, yapon manin ko awang kami. Ay huwa to ang kaya kamasan siring. Na, sanuri din takatin mo. Duway. Kapag kami yun, at ako masasabi. Kami pare, ay pamiti. Meron ang tigabutura ngayon. Para kain taraw ngayon. Ngayari, ay ako. Ang kanito nga natabuhay, daya giro mo. Naukaragay. Irang laro na tamo. Irang laro atong. Ngayari, anayo kain tamo ang tumuantay. Ay, iti ko kunan di tamo hari at sungan namin maswagi kina. Kinapati ka tira. At ako maswagi kina. Kasi kaya pati yung. Tiyong ka nga na ito kayo na sumiti bibinta mo. Kasi kaya pati yung. Ngayari, kaya kasi kaya na kaya po na ipon tiyong. Amtay. Tayo nga ng buot tarawang kan. Mga natay tarawari tuwarin. Maswagi kina. Eso nga naman ang suwang. Kung ano ko na kasi kaunin tuwang. Ari mo ni. Panakaniya na tamo. Gaya ka na ko ng suwang. Ipakarilin ako na tawari. Anina na ba? Unin tuwang amin na. Inanipin ako na ari. Tangin na ba maswagi kina. Ayot tangin na. Kabung ituro makabini yun, puri ki pong na pana, busiya na rukuha na kaura may kanda nun, timera wa tibubuta katakat, tiyari na iti kapasuay. Ito te yon tari te peko aura ko na ida tiyan, na piyan tutuwa na ari, au tapoy na ni ngay na. Rawa nga yakam si sire uwi, nga yakam si sire uwo, piyakan diya mo niyen ka na mi may na no. Tini, tamo niya bete bete mete mo, mete sikutaong maumang.
Ai to kuna ru ia pira ira ke kina ko karo me po ai nem na beta meta wari yo en po urikin tonga ai ka sikia na be na so ki ngi ka sikia ai mo siran te wari pa na ngaro tan te ai tang na be me so ki na pa nang ro ron te wari ai to sin dai ne jiang an na ko na pa ti ai na ipiri ti ai no anim na jiang an na ko na ba wai ya ki tau ipiri wai na siangan na ko na paten na iya gitaw ipiritin na iya kasi kaya hari meron na ba no na siangan na ko na ba ipiri ayaw ang kan teminuari iya gitaw iya na siangan na ko na panimay rukota kanimay no ay ni mawat yung wari ero na ari musira na siangan na ko na poni ay irukota na betako ni ay kasi kaya na iya gitaw na siangan na ko na paisi ay makabilita kay siya no iya gitaw na ba na siyangan na ko na pawan na ipilita kawan na ino kajiki ay meraw na siyangan na ko na paruway ipilita karuway no nimino na baibo ko na kajiki ari ma yagi ing na siyangan na ko na patangon kaya kasi ko to yan ako na ba ako montagin to muna tangin ma so giginagi na siyangan na ko na patangon tangon tandio tanda ke tege supita ke mane matamaro be kan tege tika magina matare manuria te ikaterai te ke iabusi tonga dari kain tamu ake atini me metaku anu de tape tuana yaria meunga ayata kuno nakundi tamu ara kina nakundi tamu naswa kina pa te ikatera ha ta kundi tamu are kasi kia pa turuan no ini kanga mena tonga ko yona zumi tv bin tarau ari ti tamu are ngitera ya yagi te ke mai kai pai itu di yontari orang orang gitu kita yan pai roy ayah kaki na bemu inang kan nasuwa kikinang kaya kira kami yesumi orang kasu ayah ada takara kaya iyo tongang ko rumo erang daro ayah tongang kayo pa kana roy ako nandiyan naungan tongang kaya naungan may tamu pamini nasuwa kikin awan nang kan narun tangina kaya kasi ka unin tongang yero ko na ba tuwang kan may kita ya penet tinunga tete anak aku mana, anak aku kaya dia, namang kamu ni agit. Kanina nun, wala lagi yari, o yatang na bata, may taraway kay, may tupon po. Are tangan kaung, o ayo tangina. Antaywan are yon, Taiwan te siya kikina ni kapupa kanta maro yon tiyan matinga matitapu. Kaya kapung imero kaya kiti ay ramatino kaya kapung karo kaya kiti ang imetakaraw tayo na nubu piyay si bebe on tamo akete po'y piyay si ona on ang kanyang matuwari ariro ayari taningan ng ora o yasong ang kanya maswag ikina itang taman may taraw may itupunupong ebuwar ke ayari mang kapuwa tangin ang kanya may yon tuwang kanya na sinari tan ari maswag ikina kapuatangin taman o ayo po nang kaya kay lagi mo aran itang imayata karungo ay naripon yung kan tangan kawong paripon sa may awaris tangan itang imayon taro mairoun tamaw taningan ikawong mo isuwang ay pan na puro na tero nakarurakay na ng tiraw ay tamo agayate po ay piyay siya na ong aripon yung kan taman nagari mo na kawa yung kamirik pagkamari tuwa kawa ilayo kamari mo ilanap ang kanya ng kamanga kita kawa yari paano na nakamunig kita kawa yari at tirawa bubura meto kung maswag ikina na konta rin kana siro kung nari ng mga akam tuwa takawa yari ilalirik akam na taning nga umani kana ikakam na bita tuwa kamabis na binan kasi nagin mo nga pangalan sino mo nga nakay asin na siring aki pati tirawa ni kamani nga kasi natuwa ay idarki o iyo tangin ang kianang no tuwa rin maswag ikina kung nairabutan tapuy makasika na irama napitatuwa kaya kangin napitatuwa tari nakakuman ang iabita napitatuwa napitatuwa pan narama may nukuha pantay manamakay na pan nakatanunay na nun tiraw mayagitang tuwa mayagitang tirama mayagitang tapuy mayagitang tiyayay mayagitang tiray metakapi metamang pinapusumaya tisibutin tapagye mayon tamo
Panatawat po na po na kakayo, nangubungin nung umawa, awanang dokoyit. Anakikiyama, agito ko. Ay, ito man na din, every main ko na. Ha, nalang ko sila, nakamno, kinigyan na kay. Ang kanina kamuta ko na na doon. Pwede namin ditiyan yan. Kaya wasi may mau dirara, bumati na ditiyo, amitang. Pinatapoy na karaw, yes, yan, siringan to, nawa, tinwa, yugites, yugitamo, gero ko, aniri, gero ko na yung buwan ako kaway. Tawag na bendure, kasunan, di bibinta raw. Awan mo na baway, yon. O ay bili kita yan agya, agit ni men na agya agya. O siling niya. Asar, apa ni met, met tu na ini hari, wa met na ba. Mana. Ah, ite men tu mana. Asaro ya kain, taraway ka. Ya puntan. Tan kaputo. Hindi ko kasi. Apo na ya karag kumanin. Tam. Sinakatayin suwang niya pa nakakain ni Kimo. Awang nga ipon manin sinatanay. Kaya kaya, kaya ako may, ako teman apa? Ayah ada masuk kina kakai kita pun ni, hari ini memang awai kita. Panganay pura kawai no asin ngakin. Ay nangyari yan. Gari na kata-kata na yung inagyan. Kaya manang na betamen na tiya ini. Nigipenta ka rin. Oh, dapatan. Sa mga tumayi. Tepa. Ako wati pinipinoy na nito. Tungo na. Nakakanuan tiran no, tungo na tiran na. Ayaw mo mayi. Ayangan maswagin kina. Ayaw ni ma'am. Maswagin kina. Ayan ay ay ito bukaso na eh. Ayangan tayo na. Bukaso na yun. Nigiri. Ayaw ito bukan na zoom. Maswagin kina. Ayan ay yun. Anim na. Ayan ay. Bukita na baso nigiri. Baseball. Imet. Wagin na yun ako. Ayan man. Ayaw po na pinero yan akay. Bitigitaan kami ruro. Kanti tayo yan kan. Nang musira kong kan. Maswagin kina. Paano kami ruruwag, paano yung wag nasuya. Kanya na kuntiyara, nasuwa taratar. Ayar po niya yun, nandaray ka. Araw ko tahan kami rurutin ni men. Umani. Ikapo ni kan. Wala man ang kami, ay punti meruro, naroon na lang at meruro. Tinimen ngayon may kay, arakain tamo, ngayon tinimen may kay. Ano nga, maswa taratar. Ano taratar na bawa tete ko, ay itapungin na. Ito kayo yung umani kay, araw ko iluwita ka ni Mesu. Amesu ay suwa-suwa. So dara-dara siling niya. Di lagi ba amesu. Amen siling nga ging apong awagi na gino. Ayapon ang karya, ayapon tinani wawa. Ano ko yari kitinimen? Mga ano ko na ba tinimen? Ano nga mesu dara-dara? Ari dara-dara na. Ang mga mesu wag ito atin pong guwa pong. Kaya data ka pong amesu. Ikaw tatari na mesu dara-dara. Kasi buhat. Ang mga pena-pen siling nga, ang mga wagi na ginawa ngayon. Ano ko yari kitinimen? Kung niyagi ko nto ko na agin na suwa dara-dara.